Morning guys. Ayan, papunta kami ng ngayon, ng family doctor. Doon tatanggalin yung ko, yung suture. Ang lamig pa naman sa labas, medyo kakatamad. Eh, hindi pa ako pwede mag-drive. Ang usapan dapat last time dapat si John sa magda-drive, kaya lang dahil nga pangit ang weather, mahirap na. Pangit ang kalsada, kaya sabi ko samahan na ako ni Jermaine, mag-ano na lang kami. Mag-Uber na lang kami. Medyo may kamahalan nga lang kasi parang $35 one way, $35. So, ayun. Tapos while waiting siya, punta siya sa may Sobeys. Magre-return siya ng yung na-order na mali sa Amazon. Anak, tayo-tayo pa yung book mo. Ano yan, palong? Pag maniligo kasi sa gabi, hindi pinapatuyo, matutulog. Yan, nagtatayo-tayo tuloy. Tanghali na nagising. Tumawag ka na. Ito. Lapit na. Magkano ngayon? 26. Ba't mas mura? Sa akin nga yung may subscription. May subscription pala siya. So, mas mura. Discounted $26. So, paano? Ilang minuto na lang? Ilang minuto na lang? Diba Royal Visa naman dito? Nag-ano pa, confirm pa ang ride. Sige, mag-ready na kami guys. Nagdala ako ng makapal na jacket. Sinusubukan ko sana mag-bonnet, kaya lang pag naka-bonnet na pe-press yung ulo ko. Medyo masakit pa talaga siya. Kasi yung kirot lumilipat. Parang 2 days na nandito yung sobrang sakit ng niya. Parang matinutusok siya. Tsaka dito. Pero taste lang. Ilang linggo pa. 2 weeks ng ko ngayon after ng surgery. 6 minutes. 6 minutes. Doon na, tapos harap magantay. Pakikuha lang ako ng shoes ko, please. Waiting na lang kami. Diyan na siya. Nag-u-turn na lang yung namin. Uber. Yan. Kapal na ng yelo talaga. Pero at least hindi siya ganun kalamig. Ito ata, nakailan ba? Isa, item? Ayun, umikot na. Naghanagapla ng pwesto. So, yan. Bahay na kami, guys. Kauwi rin. Hirap lang din talaga pag naka-over. Uber. Kasi mas baga mahal din. Tapos, tagal mag-wait ka pa rin. Tapos yun nga, yung sa suture sabi ng mga natatanong ko, hindi daw masakit pagtanggal. Yun dito sa baba, may tolerable. Pero yung dalawa na huling stage, oh my gosh. Talagang nangiwi ako, sabi nung doctor, oh, I'm so sorry, sabi niya. Daw kasi, special suture yung ginamit sa akin, tapos pati yung way nung pagtahi. Ginawa is parang criss-cross na ganun, spiral, tapos criss-cross daw. Kaya kumuha pa siya ng scalpel na dandahan talaga. Ang tagal namin inabot bago niya natanggal. Pinakita niya sa akin yung mga natanggal niya na suture. Sabi niya, yan yung nilagay nila sa'yo. Sabi niya para talagang sure na dun sa surgery na ginawa kasi sa'yo sa main neck. So, medyo delikado. Lalo sabi niya, halimbawa, kakaf ka or na-sneeze ka, kaya make sure talaga nila na intact talaga yung pagkakatay. Pero grabe talaga yung dalawa. Sabi niya, don't worry. Sabi niya, isa na lang. Sabi niya, tapos kailangan ko nakayuko. So hawak ko yung baba kung ganun the whole time kasi masakit. Sabi niya, pag di mo na kaya, take a rest. So parang in between nung namin may rest period kasi masakit sa sa leg. So yun, so far natapos din finally. Tapos binigyan niya kasi ang kirot, binigyan niya ako ng pain reliever. Sabi niya, inom ka ng pain reliever. Bait ng doktor eh. The first time ko lang na-meet yung doctor na yun. Kasi hindi available yung family doctor namin. So siya yung nagpalit muna. So far okay naman. Nakaraos din. Tapos sabi ko, bakit ako may parang lumps dun sa dun sa may tahi. So kinapa niya, sabi niya, yan yung mga scarring from dun sa ano mo, sa surgery. Sabi niya kahit yung sakit na nararamdaman mo na palipat-lipat, kasi sabi niya kahit heal na yung ano mo, yung tahi, pero from the inside sabi niya hindi pa yan. So sabi niya takes time daw talaga na mag-heal. So yun, sabi niya hindi matiis yung pain, inom ka ng pain reliever para sabi niya makaano. Buti kasama ako sa Jermaine kasi sa second floor yun. So nag-elevator na lang kami. Tapos madulas yung road kaya habang nag-aano kami, naglalakad ako pababa dun sa may mismong clinic. Nakahawak ako sa kanya. Yan, gutom na. Alas 12 pasado na rin eh. So yun ka. Pero nakakatawa yung driver kasi pauwi kami dito. Yung isa, imbis na pumunta sa kabilang road, pumasok dun sa ano namin. So wrong way yung isang driver. Tawa siya eh. Tsaka nakakatawa yung driver kasi talagang alam niya. Sabi niya, oh, kumusta ka? Kasi gano'n klinik. Sabi ko, nagtanggal lang nga, pinatanggal lang yung suture from surgery. Tapos, drenout na talaga kami sa mismong harap ng, ano, ng bahay. Kasi nasa kabilang side kami. Sabi ko, okay lang, lalakad na lang kami. Hindi, sabi niya, sige, ano ka, drop off ko kayo sa mismong harap. So, ayun. Makwento din sana siya eh. Kaya lang, parang medyo kumikirot. Sabi ko, hindi ako makachika-chika masyado. So, yun, kain tayo na ko. Ayan guys, galing pala sila Olive kanina, hindi na namin sila na-i-vlog kasi nagchika-chika. Nagdala sila ng mga pagkain. Actually, yan ang hinapunan namin kaya di na nagluto. Plus, yan na rin yung babaunin nila bukas. So, ipoportion ko yan para maitabi. So, for a while yun muna ulamin namin. Sabi nga namin, hindi naman kailangan lang magdala ng ganyang karami. Pero sobrang thoughtful talaga nung mag-asawa ngayon eh. Kaya thank you. Pauwi rin sila ng Pinas. Kaya medyo napatagalan chika-chika namin. Thank you uli. Ayan, dahil wala kami sa bahay ni Jermaine today. Nag-ano siya ng garlic food processor. Sabi ko, ano na niya lahat. Gusto niya matutong mag-chili garlic. Turuan ko siya. So today, marami siyang lulutuin. Kaya mo ba, nak? Tapos sabi ko, kaya mo ba mag-bibimbap? Para yun na lang din ulam namin mamayang gabi. Kailangan niya mag-ano ng pinong-pinong mga ano eh, cucumber. Pero tuturo ko sa kanya. Iga-guide ko naman siya. Yan. Tsaka chili garlic. Paborito niya yan eh. Di mas mainam na matutunan niya paano gawin. Dagdagan ko ba ito? Dagdagan ko ba? Okay na yan. Itong the rest. Ay, dagdagan pa. Dami nito para sa chili garlic. Hindi pa. Ha? Hindi pa. Naming master chef today. Dalawa lang kami. Nagluto siya ng hotdog, itlog. Tapos, fried rice. Tapos, mamaya tuturuan ko siya ng chili garlic, tsaka adobo, at tsaka naman ako. Huh? Dami ah. Dami matutunan ngayong araw na to ah. Adobo, para baon nila bukas. Bibimbap, mamaya ulam namin. Number 5. Isa gamitin mo yung red natin na sandok. So yan guys, yung pang chili garlic. Ano yan? Oil at saka garlic pa lang. Tapos sabi ko kay Jermaine, ilagay niya lang sa low heat. Tapos maya-maya halo ng halo. Tapos pinaghihiwa ko rin siya ng sibuyas. Pero yung sibuyas konti lang. Mas more on talagang maraming garlic. Nakailang halo na sa Jermaine dyan. Low heat lang yan. Tapos, ano lang. Halo lang ng halo yan para hindi manikit sa ilalim. Mabilis kasing masunog yung garlic sa ilalim. So, yan. Pag ganyan na yung garlic, ilagay na yung ano. Yung onion. Sige, nakalagay mo yung onion. konti lang. Hindi kailangan. Sige, bali mo. Masayaan mo na ng mga at least ano pa. Mga isang minuto siguro para maluto yung sibuyas. Ayan na. Medyo golden brown na ng konti yung garlic. Hindi naman kailangan sobrang brown na brown para hindi siya matigas. Lagyan ng konting toyo. Oops. Marami na ito. Okay lang yan. Pang sausawa naman. Tapos, seasoning. Nasa inyo na yan, guys, kung paano gusto nyo sobrang, ano, sobrang, ang tawag mo dun? Ang hangya. Seasoning. Alo uli. Tapos, lagyan mo ng siguro teaspoon ng sugar. Sa amin, ayaw naman namin na sobrang anghang kasi sarap siya pag maraming ilagay. Actually, si Jeremy kahit saan nilalagay yan eh. Yan. Sige, lagay mo na. Yan, 1 teaspoon. Sayaan mo lang siya. Haluin lang. Saka mo pa ng konting seasoning, anak. Konting seasoning. Yan. Tapos, lagay mo na yung chili, anak. Chili flakes. Medyo maanghang itong chili flakes namin. Sige. Sige, lagay pa. Dami naman. Yun, okay na. Tapos, pag nailagay nyo na yung chili flakes, patayin nyo na yung apoy. Patayin mo na na. Tsaka mo siya ihalo. Alam ko lang pa ng flakes, chili flakes na dadaga mo pa. Kasi mainit pa naman yung mantika niya, kaya kahit dagdagan. Usually, lalas mo na ng lagay yan. Kasi habang tumatagal yan, nag-i-infuse pa yung... Sige pa, dagdagan pa. Oops. Nag-i-infuse pa yung ahang ng chili doon sa oil at saka sa garlic. Tapos yan, leave nyo lang siya ng ano, hanggang sa lumumig bago nyo siya i-transfer sa chili oil. Ay, sa chili oil. Sa crab food na, I mean. Yan. Alam mo na ngayon paano paggawa. Kaya mo na ma-addict yan sa chili garlic oil eh. Kahit saan eh. Basta mayroon. Kahit anong ulam yan, lalagyan ng ganyan sa kanin niya. Ngayon, alam mo na paano paggawa. Ngayon, kapag ano yan, malalasa na at pwede tikman yan maya-maya. Kung kailangan i-adjust yung ala tamis, adjust na lang ng konti. Ayan, si Jermaine. Tuturuan ko siya ng bibimbap. Actually, dapat sabi ko kanina mag-a-adobo rin. Akala ko kasi may pasok bukas. Saturday nga pala. So, hindi kailangan. Eh, ang kapal na ako. Umpisa mo lang. So, carrots, cucumber, yung tag mo doon, toge. Tsaka, ano, taligan na lang ng itlog. Tsaka yung beef. Okay lang yan. Masasanay ka na manipis talaga. Mas maganda, mas manipis. Tapos, after mong hiwain mamaya, tuturo ko sa'yo. Lagyan mo ng konting asin. Tapos haluin mo. Hayaan mo muna siyang magtubig. Tapos, tsaka mo siya hugasan. Tsaka mo siya i-squeeze. Yan. Dahan-dahan ang paghiwa ng carrots. Hindi naman kailangan sobrang dami. Sige, ito pa mga tatlo. Isang na lang siguro. Okay na yan. Pagpasensya ng aking itsura. Di ka talaga yung buko lagi sa likod. So, ayun. Diba? Mahusay na ito maghiwa. Kumakapal. Kahit saan pa, naging okay na yan. Nakakahiwa siya. Usually, pag ako nilalagyan ko pa yan ng, ano, bukod sa may beef, may spam pa, tsaka fried, bukod sa fried egg on top, meron pa siyang scrambled egg na ini-slice ko. Pero paano ni mahirapan si Jermaine? Nasa ipapagamit sa kanya. Yung iba niya, naglalagay ng spinach. Nasa inyo naman kung ano ilalagay yung toppings. Ayan, pinalagyan ko sa kanya ng asin. Tapos kakuyaan lang niya, halo niya. Tapos hayaan niya lang magtubig. Tapos mamaya wash, tsaka siya i-squeeze. So ayan, na-squeeze na lahat yan. Ito na blanch na. Titimplahan na lang yan ng konting asin. Sesame oil, rice vinegar, konting sugar, at saka ito. Yung red pepper. Saan ka lalagay mo? Lahat yan, nakalalagay mo. Pero unti-unti, kasi lalasahan mo siya after. Kung tingin mo okay na yung lasa. So, tantsahan. Konti lang yung ginawa natin, kaya hindi mo kailangan lagyan ng sobrang dami. Ilagay mo sa kamay mo yung asin. Dapat pala may sali natin yung sa shaker eh. Marami pa akong available dyan eh. May ano, may tahin, may pepper. Yan, okay lang na medyo dyan. Hindi naman ganun ka na yun. Unti-unti lang ha. Sige. Sige pa. Sige lang. Hindi naman ganun ka ang yun. Sa kabila naman. May naririnig ako umihilik. Umihilik ang kuya mo. Tulog. Kakauwi lang galing work eh. Okay na yun. Tapos, mix. Tataka ko guys, ba't paghiwa-hiwalay ko? Kasi pagka nilalagay namin sa plate. Although, hinahalo naman talaga yan lahat. Gusto ko lang siya yung baka nakahiwa-hiwalay para kitang-kita may separation. Yan, taga-konting sugar lang din. After 4 months, expert na itong mga ito magluto. Anak. Oops, konti lang. Hindi mo alam. Nakakapagod ba? Ano? Okay na yan. Tapos mix mo, tsaka malasahan. Kung tingin mo okay na. Then tabi mo na yung mga ingredients na nandyan. Ito yung beef. Shave na to. So, lagyan mo muna ako ng garlic. Yan yung ginawa na kanina. Ay, nahuhulog. Basin na. Yan. Okay na yan. Ay, konti pa. Tapos, lagyan mo ng konting sugar. Oops. Tapos, sesame oil. Ay, sesame oil. Sige, sabihin sa'yo pag mag-stop na. Sige lang. Huwag ka matakot. Dami yan. Oops. Tapos, oyster sauce. Mga dalawang kutsara. Isa't mga kalahati pa pala. Sige. Kalahati na? Yun. Okay na yan. Mamaya lalasahan mo rin yan kapag niluluto na. Para alam mo kung tama na yung alat o kailangan pandagdagan. Same yung tamis. Tapos yan. May nabibili na rin na ito na. Pang bibimbap. Pang ano yan, pang halo sa rice. Pero hahaluan ko ng konti ito. Para medyo may konting ahaw na. Oops. Tapos i-mix mo na lang. Ito? Mix mabuti. Nagpo-focus sa kamay mo yung camera eh. Yan, tapos yan. Pagka ano yan, medyo marinate lang ng konti. I-saute na yan. Ayan, ayan na nga pala yung chili oil na ginawa niya kanina. Chili garlic. Saglit lang sa kanya. Ano lang yan. Sabi ko, tatagal na. Pero mukhang sanlinggo lang ubos na sa kanya. Sarado lang yan. Medyo na parami yung oil. Pero okay lang. Next time na namin yan. Adjust na lang. So, yan. Saute niya na itong ano, beef. Ayan. Bukas linis nyo na na kayang ano ha. Yung lutuan. Ang dami ang tayo. Sige, lahat na yan. Ayan. Sabi ko siya na rin ang mag-assemble sa plate. Doon lang ako magaling. Sa assemble. Ayan. Alam mo na ngayon at least eh. Next time, alam na paano gawin. Ayan, almost ready na. Medyo may alat ng konti. Kaya sabi ko lagay ng konti ng ano. So, tama lang yung 2 tablespoon ng oyster. Tansyahan na talaga. Ilagay mo ng konting sugar para mag-balance yung ano. Sprinklean mo lang. Para mag-balance. Kamay mo na. Sige. Pati pa. Kumabra namang ayan. Para mag-balance yung lasa niya. So, yan. Mag-assemble na si Chef Jermaine. Nakaprito na rin siya ng itlog. Tapos, yung pinaka-ano namin, yung sa pinaka-sauce ng rice. Ito. Sesame oil, gochujang. Ito, actually, pwede na to straight. Pero, ano, gusto ko nang may halo ng sesame oil at saka ito pa. Minix-mix na namin yan. Nilagay mo muna ng sauce yung gitna ng rice. Pero konti-konti lang ha, para hindi siya maalat. Kasi pwede naman magdagdag. Okay na muna yan. Sa akin buwasan mo pa. Kasi konti lang yung rice ko. Konti lang yung rice ko ah. Tapos to, divide mo na itong munang mga gulay. Hatiin mo na lahat sa 4 yan. Busin mo na kasi wala naman tayong paggagamitan yan. Baso ko yun, malinis yan. Kaya mo na. Konti lang mo ng gulay. Ha? Konti lang mo ng gulay. Okay lang yan. Kasi pag ang dami sahog niyan. Pero pag once na ilagay mo lahat yan, pati yung karne. Dami na yan. Ayan. Step by step lang naman yan. Tapos lalagay niya na yan. So, kimchi, yung beef, at saka yung egg. Yan ang bibimbap ni Chef Jermaine. Alam mo na, sa susunod. Pwede mo patadagan ng mga iba pang ano yan, topping. So, yung itlog, lagay mo sa baba, anak. Kain na. Ayos. Ngayon, kaya mo na magluto niyan. Si kuya mo kaya na magluto ng nilaga. Bukas magadawa ka naman. Kagigising lang eh. Tulog ng tulog eh. Puyat lang. Nakas ka ba mas kanina? 7? 6:30. 6:30 ako tumawag sa'yo eh. 6:45. Hindi ka na nag-almasal? Hindi na nag-almasal. Wala kasing almasal. Nag-almasal kasi walang pang-almasal. Wala nga magluluto ng almasal. Kaya na tayo, dear. Tuman natin ang finished product na ginawa ni Jermaine. Yun lang, ano lang talaga ito, easy sa linisin at saka sa ligpitin. Dito ako, dear, ah. Nanonood kami ng Lin Lang. Suggested ng ating ano yan. Saan ba yan kapapanood? Prime. Kagabi na ako sa matulog kasi pinanood namin yan. Good morning, guys. Good morning. Yeah. Ay, antok pa rin. Antok pa rin kahit po tulog na yung ginagawa ko araw-araw. Hindi na siya na nanibago kasi tinanggalan na siya yung stitch. Kagabi nga nilinis namin yan eh. Bali pagkatapos naligo siya. Sinek namin. Daming langib-langib eh na. Parang mga... Hindi ko alam kung langib yun o yung gamot na linagay nung ano. Parang gamot eh. Kasi umano doon sa buhok eh. Nanikit? Nanikit doon sa buhok eh. Tapos nung nababad parang nagiging ano uli siya eh. Naging cream? Parang gel o. Parang gel siya. Nga yung gamot yan. So yun, nilinis namin. Nilagyan ko uli ng ano ng Polysporin. Polysporin. At as advice naman nung ano yun, nung doktor, yun, tsaka medyo nanibago nga. Kaya lang, parang sabi mo, ano yun, kumakalat yung sakit? Andun pa rin naman yung sakit, hindi ko alam eh, parang, ngayon, nagdedire-diretso ako nang inom ng pain reliever kasi yung, hindi ko maipaliwanag yung sakit niya na sobrang sensitive ng ulo ko, na pag nakahiga ka, akala mo may mga bukol-bukol ako dito na masakit. Pero wala naman. So, hindi ko alam kung, ano, pero sabi nga naman eh, masyado pa maaga. Maaga pa. Dahil yung mga nerves nga. Less than ano pa lang naman. Ay, parang little over 2 weeks pa lang naman. Since na ano eh, diba? Nung natapos yung operation. Takes time, pero... Isa kasi ang sakit eh. Yung, lalo pag nawala na yung ano nung gamot. Maraming salamat nga pala doon sa mga bumati sa kanya nung last birthday niya. Actually, medyo delay na yung ano na yun, yung vlog na yun kasi nga eh. Malaki yung delay namin kasi syempre yung upload namin date eh. Kahit na hinahabol na namin yung ano, yung upload, hindi pa rin na ano eh. Hindi kami makaka-catch up. Makaka-catch up, parang a day ahead. At saka hindi yung vlog namin, hindi namin minsan natatapos within a day eh, parang patse-patse. Mahirap naman yung gawin-gawin mo lang yung ano, para lang may ma-vlog ka. Syempre, inaano rin namin yung mga... Ganap talaga lang na. Mga nangyayari, gano'n. Kasi nga, yung kagabing ginawa yung tinuro kay Jermaine, bibimbap. Masarap ha? Masarap nga ako. Nakakatawa lang din, natututo na sila magluto. Dada kasi yung mga simpleng, pakiprito mo na lang yan, nak. Parang hirap pa sila eh. Prito, saing, yan. Pero yung mga ganyan luto na ano, nag-ano sila, kumbaga eh, nakikita mo nag-evolve. Sa siguro paggaling ko, mahusay na magluto. Pahit na siguro kung di magluto minsan, no? Eh, matagal pa. Pag nawala na talaga yung sakit, tsaka ngayon, ano, tsaka huwag kang magbubuhat. Nararamdaman niya kasi pag medyo, ano, sabi mo? Pag nagsha-shower, ganun, or... Yun, halimbawa ka sabi, bawal kasi kung mag, ano, yung bend over, kaya, ano, yung may upuan pa rin ako sa banyo, pag naliligo. Tapos minsan, syempre, diba, alam niyo yung mga... body wash, pag paubos na ang hirap niya pumatak, so pag tinaktak siya, ini-squeeze ko, napipil ko yung ano, yung mga nerve ko sa ulo na sumasakit kasi dito lahat nagmumula yung ano mo eh, yung mga gusto mong mangyari eh. Yung pwersa siya yung nagde-disseminate ng ano, yung mga nerves mo rito. Siyempre pag nagmula ka dito, inutos mo susunod nga ito, kaya lang mabalik din yung ano eh. Ako sabi nga, huwag kumilos. Pero actually guys, hindi mo talaga kumikilos yan. Assist lang ako ng ano sa kanila. Pero kapag yung ano na feel ko na kumikiro talagang naupo na siya. Upo lang talaga ako. Nahayaan ko na sila. Kaya naman na eh. Pero ganun pa man, unti-unti pa rin may ano. May pagbabago naman. Hindi nga lang ganun kalaki yung difference. Pero kahit papaano. Antay na lang siguro talaga. Mainipin lang talaga ako. Mainipin ka pala eh. Tapos ayun nga, maraming salamat sa mga bumate. Ayan. Sobrang pa-thank you. Kasi mga wish din nila na gumaling ka na. Mabilis na paggaling. Paggaling. Hindi mo, imbis na i-wish ka na makuha mo yung mga wishes mo or mga ano, more blessings. Ang wish nila, karamihan sa kanila, ano, gumaling na. Gumaling na. Which is yun din talaga yung ano, na wala na akong ibang kailangan. Gusto ko lang maging ano, yung ayos, mawala yung kirot sa ulo. Yun ang mahirap eh. Kasi hindi mo rin mapapakinabangan lahat nung meron ka, yung pinaghirapan mo, yung mga ari-arian mo, gusto mo mag-travel, gusto mo bumili nito. Kung may nararamdaman ka sakit. Kung may nararamdaman ka sakit, hindi ka makakilos na maayos, hindi ka makapag, ayun nga, makapamasyal, hindi mo ma-enjoy yung buhay, ganun. Kaya yung pera, baliwala lang talaga yun eh. Ganyan ako. Gusto ko man lumabas, di ako makalabas. Kasi malamig sa labas, ayoko naman kung mapuwersa at makirot din yung ulo. Yung ngang maayos yung, ano mo eh, yung pangakatawa mo pag nabigla ka ng labas, biglang malamig, change of temperature, parang hindi lang brain freeze eh. Kahit yung kahapon na nag-over kami ni, nung nakarang nag-over kami ni Jeremy para tanggalin yung tahe eh. Yun lang, nauuga, naramdaman mo yung ano eh. Yung ano, yung vibration. Ayun nga eh. Kaya nga sabi nung ano, napanood ko sa Instagram eh, short videos lang naman. Yung bahay mo, hindi naman magiging sa'yo yan, para ka lang nagre-rent. Yung kotse mo, magiging sa'yo, nagagamit mo lang yan, pero parang nagbabayad ka rin ng ride mo kasi ano rin yan, yung pagdating ng araw, mawawala ka rin sa mundo, hindi mo makikinabang nun. Or before ka mawala sa mundo, masira yung sasakyan mo. Yung bahay mo naman, pag nawala ka sa mundo, sino makikinabang nun, di ba? Kahit may araw gano'ng karami ang pera mo, pag nandun ka na sa kumbaga, deathbed mo, wala na eh. Bali, wala na eh. Pero yung moment na, every moment na nag-enjoy ka kasama yung mga mahal sa buhay. Maalalat, maaalala mo yun eh. Hanggang kumbaga, saan yun, sa mamamatay ka na, maaalala mo pa rin. Kaya, naiisip mo pa rin na, ano, yun nga yung ano eh, yun nga yung mga memories na hindi kayang bayaran ng kahit ano pa mang pera, di ba? Tama. Na hindi kayang bilhin. Kasi yun yung mga na-accumulate mo nung simula nung bata ka hanggang sa tumanda ka, di ba? Yung mga experience. Kaya nga yung, ano, di ba, yung experience nga daw ang best teacher. Tama, totoo yun. Sobrang tunay. Yun lang naman, guys. Ako ay madalas mangalay pa yung leg ko, kaya pagpasensya na. Maraming salamat sa inyong palaging pagsubaybay sa aming buhay dito. At laging panalangin para sa pamilya. Oo, yun pa lang eh, kahit na hindi namin kayo personal na kakilala. Tapos puso kami nagpapasalamat sa inyo. Taka ginagawa rin naman namin na maging ano yung vlog namin. Kumbaga continuously na every other day. Makapag-update kami. Update, upload ng videos. So, lamang guys. Kami magpapaalam na rin. Okay. Thank you. Thank you for always watching. Please like and subscribe. See you in the next vlog. Bye.